Hello mga idol, nandito po tayo idol sa puntang ilog. Titingnan natin kung ano nangyari dito. Walang hinto ang buhos ng ulan mga idol, kaya subukan natin tingnan dito kung anong nangyari. May ano pa naman dito, linya ng tubig. Ewan ko lang kung anong nangyari dyan. Parang naputol siguro. Malaki ang ilog natin mga idol. Maapaw na po sa Imbornal. Parang tulay ano. Maapaw na po yung ilog. Kahapon medyo ano yan, malakas-lakas. Ewan ko lang ngayon, medyo huminto konti. Umihina konti yung ulan natin, pero tuloy-tuloy pa rin. Ayan po yung kalabaw. Okay lang yan sa kalabaw. Gawawa yung mga baka, kambing, kabayo, yung alaga natin mga manok, kawawa. Giniginaw na talaga. Oh, ano nangyari dito? Oh no, parang yung motor nila ayaw nang umandar. Siguro napasukan ng tubig yan. Ayun, umandar na rin. Bene mo gikan. Nanarap mo? Nanguha mong isda diya? Nanguha mong isda diya? Dagat na nagsod. Nansod mo? Ngayong tabok mo diya? Oo. Wala mata yung motor? Okay, abiyan lagi naugan. Talabang rin ba? Ako na mo andar balik. Okay kay ano na naputawan. May maunsan yung tubig diri no? Linya? Nawa man no. Ato kang istilahan. Dire ratan ara. Ay gahapon, kusog man ni gahapon. May kinginahinay na day. Dagag ko ha. Gumayra. Ayan. Lumaki talaga yung ilog mga idol ano. Yung Imbornal na puno. Siguro may mga kahoy dyan nakaharang mga damo. Yan. Tingnan yung naku. Ano kaya nangyari dito? Kaya putol ito. Na. Ito oh. Ito yung linyang gripo dito mga idol oh. Nako. Tigas. Kaya ito nagpuputo. Dati dito sa taas to mga idol, sa gilid ng simento, no? Bakit nandun na sa baba na? Yan po mga idol, nandun po yung isang daanan doon banda. Dito sa malapit sa kahoy no, yung daanan yan. At may tulay doon. Tingnan natin. Puno. Mapaw din ng tubig mga idol. Yan po mga idol. Ay hindi po naputol. Kaso delikado. Ayan. May kahoy pala. Yun may kahoy. Sumabit yung kahoy. Delikado yung ano natin ito. Yung linya ng tubig. Pag may malaking kahoy, patay. Sira talaga yan. Naku. Kaya pala ang bigat. Yan pala oh, may persa ng tubig at saka may kahoy doon oh.
Yun po ang daanan po, ano, yung dating daanan ng tao. Yun. May naka no, yung mga kahoy na sumabit, no. Kahoy, damo, ano ba yan? Iba't iba, may kawayan, may ano ng niyog, mga dahon. Yun, mga idol, oh. Ano natin mga idol. Ewan ko lang ito kagabi mga idol, parang abot dito, oh. Abot pala dito kagabi mga idol, malakas ang ulan, ano. Ayan, oh. Yan ang ano ng tubig. Umabot siya hanggang dito. Malakas pala ito kagabi. Ngayon medyo kuminahina na yung tubig, pero malakas pa rin. Yan po, oh. Punta yan doon. Doon. Mahirap daanan ito ng motor mga idol pag walang kasama. Ano, malakas yung agos ng tubig. Kaya walang bumibiyahe ngayon. Sasakyan at motor. Delikado pag nandyan ka na sa gitna ng gano'n, sa may gitna. Naku, delikado. Baka sobrang lakas yan. Baka maano ng motor natin dyan. Pero kanina yung isang motor nakatawid, pero dalawa sila tinutulak nila yung motor. Kaya yung motor nila hindi na umandar, ano, hindi na umandar. Ito napasukan ng tubig yon. Bakit pinilit ko talagang ipasok dito, ano, dumaan dito. Iwan na lang doon sa kabila. Ayun tuloy. Ewan ko lang kung di napasukan ng tubig yun. Atay tayo ng motor na yan. Ayan, oh. Oh, iniwan na lang yung motor. Malakas ng malaki yung tubig kagabi. Oh. Abot yan hanggang dito, ano? Ayan, oh. May damo. So, abot yan dito. Tubig yan. Oh, doon tayo sa unahan. Tingnan natin. Idol, sa may baba, no? So, walang hinto talaga yung ulan mga idol. Mula pa kahapon, umaga, tapos kinagabihan, hanggang ngayon walang hinto. Ayan, oh, yung lupa dito mga idol, lambot na mga idol. Yun mga idol, tingnan natin mga idol, baha na dito mga idol. Kung naman itong ilog dito mga idol, maliit lang to, no? Ngayon panay ulan, ayan, lumaki na. Hindi tayo nakakuha ng video, no? Okay, malakas kasing ulan, hindi tayo makagala. Abot pala dito, oh. Tingnan mo. Ayan, oh, sa babaw, sa may kawayan, oh. Ayun, may hawo. Ayan, may tingnan natin, sana yun. May bayawak, malaki. Tingnan natin, saan ba yun? Kung tao, malaki. Ayun. Yun, oh. Yun, oh. Yun. Sa lalim mga idol. Ang payawak. Nakita pa yung buntot mga idol, oh. Ayun, wala nakita. Ayun, gumalaw.
Biglaw mga idol. Yun oh. Gumalaw na, gumalaw. Punta sa ilalim. Dito pala yun, nag-aabang ng araw. Pag uminit yan, lalabas yan ulit. Yun oh. Kita yung buntot mga idol. Hindi natin malapitan mga idol. Naku mga idol, slide. Whoop! Naku. Tumakbo. Muntik na tayo mga idol. Yung inapakan ko mga idol, slide. Ewan ko. Nakabahan ako dun ah. Akala ko didiretso na ako dun sa ilalim ng puno. Kawayan mga idol. Naku. Pahamak talaga itong bayawak na to. Wala na, hindi ko na makita. Naku. Muntik na ako dun na mga idol ah. Slide. Slide yung chinilas ko dun ah. Yan na po oh. Abot hanggang dito pala yung baha mga idol oh. Yan oh, yung mga damo. Diyan, yan oh. Kaya yun oh, yung kawayan na yan oh. Abot yan pala dyan sa babaw. Malaki. Lumaki pala talaga yung ano, yung tubig kagabi. Itong lugar po namin mga idol, di masyadong malaki ang tubig dito. Mahirap dito mga idol wala kapag ano, kapag tag-araw. Wala kaming tubig dito mga idol. Buti na lang may ano na tayo, linya ng gripo. Yan, karoon tayo ng tubig kahit tag-init na. Noon mga idol, wala pang linya ng tubig mga idol. Ang hirap talaga mga idol. Hahanap po kami ng tabay. Tapos daming magtutulungan na kumuha ng tubig. Ayun, ubos agad. Kaya mahirap pa talagang tubig ito mga idol noon. Yung isang tabay, mga ilang oras lang, ubos na lahat ng tubig. Malalim pa yan mga idol. Hindi yan mababaw, malalim yan. Nako, tignan mo mga idol. Nako, nahulog na yung kahoy mga idol. Delikado mga idol, pag naputol yan mga idol, patay tayo dyan, gripo na yan. Ano to? Parang pakwan. Ano ba to? Pakwan? Yan mga idol, tinaniman nila ng sakati. Sakati yan mga idol, ano? Sa may gilid ng sapa. Sapa pa yan mga idol. Gilid ng sapa, mga ano yan, sakati. Para may pang ano sila na mga hayop nila, pang pakain. Naku, ayan o. Umuuyog-uyog na yung ano, mga idol. Paano na yan mga idol? Hindi natin mapuntahan yan doon mga idol. Hindi tayo makatawid mga idol. Oh, nahulog na kasi eh. Nahulog na kasi kaya yan po. Gumagalaw-galaw talaga. Ito naman. Tingnan natin mga idol. Delikado to. Hinihila-hila niya oh. Delikado ito ngayon.
Dapat to may tali ito. Saan ko ba ito paalam? Hindi tayo makatawid mga idol. Ayan o. Hinihila-hila niya. Oh, hanggang dito gumagalaw. Pag naputol yung ano nito, yung dugtong dito, yari. Yung isang dugtong nandoon malapit sa sapa. Tingnan natin. Sana ba yung dugtong dito mga idol? Ito. Huwag ka lang bibigay mga idol. Huwag ka lang bibigay. Delikado ito. Huwag na bibigay ito. Yari. Hila-hila niya. Delikado. Ito. Ako. Yan o. Yan o, hila-hila talaga o. Diyan mga idol, lumakas na naman yung ulan mga idol. Naku naman. At lalong lalakas itong ilogan ko. Yung tubig na to, lalakas talaga. Yan. Kanina pala mga idol, may sasakyan. No? Siguro hindi nakatawid. Yan oh. Bumalik. Sigurado yan, bumalik yan. Panako naman ito talaga. Laki ng baha mga idol. Ayan mga idol. Tingnan mo mga idol. Nasa sagingan na mga idol yung ilog mga idol. Nako naman talaga. Ito, may motor. Ano nangyari dito ngayon mga idol? May motor. May motor. Kusog. Ang gamay-gamay na lagi. Itong gapon, kusog ka ito. Grabe lagi. Ambot lang gani, di ba ni maputol ng hosa tawa. Sige nag bunot-bunlot oh. Oh, tao. Gisawod na. Oh. Wala ganan og ma putol ni ara nako ang sirit-sirit lagi. Nami tubig duro. Na. Magpostol din dugay. Maitog na imong kuan ba kay itong maalsa siguro ni mga hektang babaw ba, no? Ay, ito mga kami dahil do. Wala, pustol din dugay. Putol lagi ba? Oh. Kusog kay nagi. Diri ko gani hawa pa na kayo. Pag ato na kusubo magbalik, kusog naman. Kay katong kahoy ba to ah? Awa to. May ganing gamay-gamay na gani ya ginirog agi nako, murag ano dong motor oy. Aday usa ka tao. Dibili na lang. Kay gitabok na lang ilang tulak. Wala mo andar. Sudlan guro to. Wala na tubig. Sudlan. Ari lang ka babaw agi paingon. Oh. Wait, tingnan natin nung idol. Ito. Toy. Uy. Uy. Oh, minute. Ay, mga idol. Sa gitna pa ng hindi pa siya dito sa kabila na mga idol. Sa gitna siya. Ako, delikado talaga ito mga idol. Tingnan mo mga idol ang ano natin. Hose. Di ko kaya mag-isa to mga idol. Kaya, nako. Dapat may ano dito, sa barangay. Di ko to kaya. Eh, pag hinila ko yan, pag naputol, yari tayo dyan. No? Dapat may kasama ako mga idol. Yayari tayo dyan mga idol. Saka mabigat mga idol. Nako. Mabigat. Nakatawid yung motor mga idol pero malakas-malakas. Medyo malakas talaga mga idol.
Oh, hangin na mga idol. Kaya pala kanina talaga mga idol or kagabi, laki talaga to. Ayan oh. Ayan oh. May lupa naman to dati mga idol, may siminto. Ayan oh. Wala. Nahukay talaga mga idol oh. Ngayang kahoy na yan oh, kasya. Lakas talaga yan mga idol. Abot yan dito. Delikado talaga yan, hose na yan ah. Pag bibigay yan, yari. Yung tubig talaga dyan. Wala kasing kuryente dito mga idol. Di tayo makapag chat. Walang signal. Tayo. Yan po ang paligid natin mga idol. Magandang ulan mga idol. Medyo manahina lang yung hangin mga idol. Okay lang yung mga idol. Yung tubig mga idol, ang lakas. Yan o. Yung tubig po natin mga idol, nasa kalsada na mga idol no. Ayan po yung iba. Yan mga idol, daan yan mga idol. Diyan. Diyan daanan. Dito na lang yung daan. Ano? Sa may saging. Yan na. Lubog na sa tubig yung saging mga idol. Wala lang ibang bibiyahe. Hira lang biyahe ngayon mga idol kasi malamig, ginaw at bagyong bagyo. Imbita lang tayo mga idol. Maghihintay lang muna tayo ng sino man ang dadaan mga idol. Hindi kaya parang lumakas yung ulan mga idol. Baka mabasa yung camera natin. Okay. Up. Stop. Baha. Balik yung idol. Hindi kaya yung idol. No. Takpat mga idol. Balik sila sa Pina Franco. Tribal bike. Balik ang mga tao. Balik sa mga idol. Balik. Pero kaya na yung mga idol eh. Ayaw. Kaya lang mga idol. Bumalik yung sasakyan mga idol. Takot yung driver idol. Wala na. Matras. Atras mga idol. Atras. Naku. Lakas ng hangin ng mga idol. Patay tayo yung ito. Ay naku. Huwag na tayo mga idol. Lakas ng hangin.